Yo guys, this is Zboy Montebon up for another video, and today's video this is Zboy Montebon. Well, I will show you what I bought in Sinulog, because as what you can see, Sinulog is not all about the fun, but it's also about the gastos na gagamitin mo. It's also all about the ano yung mabibili mo sa mga tiyanggi-tiyanggi at kung saan ka dumaan, lalo na sa Kulon at sa Carbon, meron ka talagang mga mabibili. Let's start. So, una sa haul natin is yung damit na sinuot ko ng Sinulog. So, this is the damit. So, this is from Kamesa sa Kultura. This is worth 100 pesos. So, very affordable. So, which is, binili ko na din kasi wala din ako masusuot noong time na yun sa Sinulog. Next is this one. This shorts. Kasi, gusto ko kasi nung mag-short ng parang terno sa ititerno ko sa damit ko. So, ito parang bluish din siya na shorts na parang Hawaiian, na parang pang beach. Kasi diba kapag Sinulog, parang ano ka lang, fresh, ganun. So, this is worth 60 pesos. Next is the specs na binili ko. This is what I have bought doon nung naglalakad kami sa may Kulon. So, yung Kulon dito sa Cebu, if hindi pa kayo nakapunta sa Kulon is something like parang Divisoria. This one is for only 50 pesos. So, meron na akong parang sunnies na ganito, yung parang chill. This one, the specs. So, also 50 pesos din siya. So, yan, chill din siya. So, next is itong watch na to. Ayan. This is worth 150 pesos lamang. A little thing na nakakatawa nung binili ko to is that the vendor said that meron daw ka-couple nito. Tapos sabi ko, ay ate, single lang ako. Next na binili ko is itong SIM card ng Globe. Hindi ako bayad nito sa pag-advertise nito. Well, binili ko to dahil meron niya akong packet wifi na Globe. Tapos itatry 40 pesos. So ayun, itong OTG cable. So ito yung binili ko sa CDR King. So this is worth 50 pesos lang. So kasi nanonood ako ng mga movies na TV series, tapos sinesave ko dito sa USB ko. So para on the go sa phone ko, bumili ako ng OTG. This is the most yung masasabi kong mahal na binili ko, tapos yung parang hindi ko naman pagsisisihan. This is from Miniso sa SM. Ito, binili ko to after na nung Sinulog kasi madaling malubat yung mga gadgets ko while I'm on the go sa pag-vlog ganun. So this is what I bought there. Kung makaganon. Yay! Power bank from Miniso. 10,000 mAh siya for only 849. Ayan yung colors niya. Tapos naka-charge na ako sa phone ko ng 2 times. 2 bars pa din siya. Visit Miniso. I'm not a paid advertiser of Miniso, but I will tell you na visit kayo ng Miniso shops. Tsaka it's a Japanese shop na nandito sa Pilipinas. It's very amazing there because medyo meron ding mga mura, tapos magaganda talaga, very classy. Also, Yoyoso. It's a Korean shop. Tapos parang din siyang Miniso. Pero Yoyoso, Miniso, parang ganun din. This is the video of us, my friends, buying this one. Nakakatawa, sobra, panoorin. Malalaman nyo sa susunod na video sa haul ko sa Sinulog kung nabili ko nga ba talaga tong Miniso na power bank, guys. Guys, kasing sobrang crucial nito. Kung bibingin ko ba to or hindi. Ito kaya yung maganda. Kaya ako yung okay. So,
Happy ako sa choice ko. Galing, no? Miniso, Japan. Galing sa Japan. Diba? That's all, guys. This is what I bought in the Sinulog. And this is Zboy Montebon signing off for this video. If you like this video, click the thumbs up and comment down below anything, your thoughts and opinions, or your favorite thing that I bought in Sinulog. And also watch the Sinulog vlog. I will put the link below, or check out my channel for my videos. And so that's it. Masaya talaga. Stay happy, kids. Bye-bye. Paris. What's up?